Sama niya mga pagari ko nakataya niya ka-text ra ano to si Axiwork baka may kung makamba kada sa iligan. Wah. Na sama niya na panayaw na ang si Sagya Kasa si. Wah. Aba may kung makamba kada. Ito. Sakay ko. Hindi pala yaw nakataya. Oh kasi niya ka po. Amila. Siulden ako niyan ron na siya ko naman yung mga sa niya. Wah. Wala pala eh. Wah. Ay ano? Sige. Wala mga kuha na, isang bulan na. Sige mga pagari ko, malarga kami din. Wah! Rapsi ko rin. What? Kaya manat. Kami niya ka na. Ito, habang inip pa kasuka kaya ano sa Chaydigan. Wah! Kaya mga pagari ko, malarga kami. Wah! Pati siya, Seawork. Malarga kami. Wah! Halo na kami panay kaya dito na kami pumulante. Masan na siya kami kung sa iligan at mga nami yung mga tao sa iligan. Wah, o ba kami larong makilala. Ayun tayo mga bagay ko, mga pamagilay tanong saan. Wah, kaya kami nyo. Nakita sa hari ko. Mga bagay ko nakataya, may ako mga bisagi balwe na miyaw ta kami na isagi dito na 7-Eleven. Wah, o ba kaya pagari na akses sa may no mami. So mi ko tunggu nga dito ang kaya kami sa mayaw. Wah, nakakataya tumpa din kami. Wah, mangilay kami sa papapasa namin sa Matinok. Wah, ay wah. Sama na nakataya so 7-Eleven lang si. Wah. Ate si pagarian dito na tunap pa na din si Dipangilay din. Di manginali sa akin, kaya di umiyakin doon. Hindi ako healthy ta. Ay, sama na namang ilay ta. Peter lang niya sina pililibre ko. Sa di mga tatanggaw si ate gimya tong na. Ilay niyo. Ate gimya tong na. Yun. Ay, di sila kanya dia kun tanyo si Maria. Dito ra yung tatrano sa Pepsi kami at tidong manginom sa Saudi sa Pepsi. Pepsi. Ate gimya pagarian. Hindi na ni pagino mo si sa Saudi. Wow. Di ba ini sa paliran ini ko mau na mati na. Gitu ba na nay no ay asar buo kay mabulungan na may apa ke okay wah. Sama na kenapa upa na dito prince. Ate. Ay na. Jadi dito ba? Sige na. Ata kami di reaksi. Bawat kan. Amir mana na si Mansian Salai. Apa kami? Kalau to pabli libre na may mana siyan sala. Askan ay mismo wah. Naman ay nasa lubong kami sa Matinok. Wah. Ay ito yung mga pagari ko. Habang kami sa iligan. Wah. So pag doon namin. Wah. Mga panagya at forma panagya mga pagari ko. Naman ay nakadya sa mga pagari sa iligan. Wah. Ito yung mga pagari ko. Oh. Ito talaga yung mga pasinang na mga lalabisan niya purong talo. Tumimigil natin ito. Butarang kaya napan ako ko man kami ang alala. Sa iligan kami doon. Kataya. Papainan kami doon man. Iyo bitaya katawan. Doon kami pagong ay kaya kiniaksi. Na yung importante namin ako mga sa iligan. Wah. Lagi ko mga pagari ko. Update ko yan. Wah. Pag isang pagari yan. Di malalabi. Kata. Kata daw. Di malalabi. Ay daw. Di malalabi ko kata. Ay daw. Ano na balita? Wah. Ada na balita. Ano tanong yung pa ba? Apa yang ditanong Jumio? Sama na yung pagari ko. Napitiro yan. Nasa pagpiyanda kami konsun. Ano rin, mapiyasi sa iligan na 5-star hotel. 5-star hotel. 5-star up ka na. Wow! Kami nung kunipag ito. Wah. Ha? Ano ito yung mga pagari ko. Malantang-lantang kami sa iligan. Wah. Ano ito? Sari ko. Tanong siya. Ako bibigyan ng mga resa ko sana na. Ako biyaro ko lagi kaya na nakata si pag-arasan. Ari pag-arasan ada tanong na so apa na sa Dirman. Dirman. Dirman nakay kuha na. Ay bugo ka tanong naman ari. Ano? Sama na yan na gidito daw na di mamulanting. Ay hindi. Ano ka kami mamulanting kami. Si kami matu sa Robinson. Na di minne ka tanong si kami sumuan ta. Maya pa ko kami ko na iso. Sama na ate siya sada. Ano papa ko siya tanong bitu ba ko gitu di mas mafia wah. Nandun ka po. Ano yung siya aksi na dito na buya, dito na kami na askan ni driver na di mi katanan na kami na ibumbit. Naga ma. Si tanong mo kasi kung sila nagmadala ko siya mga midadari. Ya patay ako yung misis. Sana di ako ako. Kami ako des ka? Sa kasi karo mga sana matina na may bunga rumah. Nasa ka di kami nga you know, ano tanong nito po. Sana biya ako des na ka pa. Jadi ka pa ya mata na so pag mamahala din ng mata na gabi yung kami milunti ka natin.
Importante na magbianda din ako niyata kung na truster tayo ito ada mapipigiran ako to isasaran ino alisan di parking na kuna ay ingat track na yun na ina gagila man sa adungan na Bismin nyo bata ka naman sa di ko Allah Akbar dia kana ikudo sa sini pun ini parking ya sugat penalungan aksi na pamimigiran ako pinta lang makagiming kidiran Ito pinatagaw ko eh. ano dong yung tanong atur teki aksi pintan tapok mga mata na di nga bayagiyat ke pinala ko naggalungan na wah tepat kan no Cik kami orang biasa biasa lagi nak. Pagiling. Kuan, so napapakyan na. Meron po kata. Ha, auto yan na rin. Away, kaya taon sana. Di sumasto. Atrahan. Iya, ang auto masto. Wah. Di sutrahan. Okay. Lemari miya kas na, importante dada. Pero pingin lang si Roman. Ada taruh miya sugo talungan. Yung nalang type gina miya sugo talungan na. Yung type, basta miya sugo talungan na kapitan din gani aksi. Wah. Ay tayo mga pagaling ko kate sugo miya sa dia dito na Robinson. Atan, Robinson mamit man. Saya amik mampu mulantang. Wah, nakita yung mga pagaling ko. Ano ko ba na makilala tanong sa? Wah, nakita sali ko. Kaya mga pagaling ko. Si Siya ko pa na sa Robinson. Di pa na kayo mga suwang ko man si Roman. Nyati. Adin ko na kaya Miyag Chelsea. Wah, kaya kayo mga pagaling ko sa Miyag Chelsea. Wah, kaya Maxil. Sama na yan ang pinili kami kumain. Bakit? Ate siya sana. Pati ako na yung pagaling ko na siya si. Ika BBC. Wah, kumana na yung mata na ito na mapita mo na yan. Gubot ka na dito tigilan na. Ito manok. Ito manok. Adir manok. Agi ito mabubila na mabubila na der manok. Bira apa tuh karena si kamu saja der manok. Ayo tayo mga malalakala ka kami si Der. Aba na mga pinalala ka si Wah. Okay, bye-bye. Sige, pagaling. Saya tanong man din mag-drop. Wah. Kami ay mga sa ato kanan namin. Kasi kami ay sa third floor padalap. Wah. Sana na yung pagaling ko na biyang mga may sa Der manok. Wah. Kaya ako kasi sana ako order rin. Ako order tanong yun sa ito kanan. Pagari kung sama na yan, di in-order yan sana. Ate, tulo kami naman sama na yan. Sama na yan, ate, bago na mag-inom. Agi mo. Okay, bagi-bagi tanong siya. Kita na yung orderan eh, pero bagi-bagi kami siya. Kaya kami bagi-bagi yung story na. Napita na drinks na. Dito niya, ya, dia. Siya, kila yan, kita kakrisay sa amin. Sa atin, sa pag-inuman namin. Wah. Naroon di ba isa-isa so pagkain namin, isa-isa so pag-inuman namin. Wah, gitu. Kaya mga pagaling ko siya ko siya ko sa WhatsApp. Napagisin na niya katawa namin si yung paputi na katulad ko. Anong meron? Ayun, meron daw. Meron yung papaputi. Ayan, ayun. Vitamin C. Wow! Pinapahin, sir. Sa mukha? 3 drops lang every use, day and night. Jadi umur pagod nga. Ari kaya sama na dito ba mo dugo ka sa kapot yari? Di ba sa. Ayaw ba? Okay, thank you. Siya rin man to sa WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ate, apa mga pagaling ko? Sisi kami man to sa Pantang. Wah, ate, sa mga pagaling ko. Ate, sa mga pagaling. Ano yung nila? Si Uwang. Ayun, nagsiyaga ka naman mga pagaling ko. Pwede nga miya yan, nabamisin niya ka. Oo, nanakat niya. I-flex na rin na Pantang. Wah. Live na. Live, nabako na live. Ito yung milk tea. Naman na nasisita nung sa Pantang Pagaligok na nag-iinakatiyan pwede kami. Ano final? Inshallah, dapat. Kailangan. Wah! Nagyuto kay mga pagarigo. Himanto na niya pa sa dagda video na banyo pakalipati sumamatu. Ibi! Paki-follow sa Facebook, YouTube, and TikTok. Sana nakansan. Oh, wah! Ito, assalamualaikum.